balik ulit tayo sa channel ko. So yun, inimbitahan na naman tayo ng isang kaibigan para samahan sila sa DASOL. So kung alin doon ay yung may mga maraming resort doon. So samahan natin sila and then siguro mag-overnight sila. Huwag na natin patagalin pa. Total, wala naman na tayong inihintay. Let's go! Sa bahay nila. So, ayun, chat na yung isang kaibigan ko. Pababa na daw sila. Hintayin lang natin ako. Ayan, yan mga kaibigan ng mga kasama ko puntang DASOL. So, siya yung nanggaling sa Canada. As you can see, yan yung best friend ko, si Nene. At si Mother. Ayan. So, yun. Papunta na kami. Okay? May ulit. Hello guys. So, kailangan namin bumili ng aming magagamit. Magpili sa ano. Kaya duman muna kami sa Pure Gold. So, kasi kailangan namin bumili ng alak. Siyempre, walang sarap ang outing kung walang alak. So, yun guys. Guys, dito lang kami sa Reuniion, Pangasinan. So, ayun, medyo malapit-lapit na rin kami sa katotohanan. Oh
finally, nandito na tayo sa SIROM Beach Resort. So, yun. Guys, so, kunting pahinga lang muna tayo. And then, mamaya, explore natin yung video natin. Okay naman. So, oo. Very accommodating yung mga tao nila dito. Fresh air talaga. As in. So, may nabubulol tuloy ako sa sobrang ganda. Yan. Kung halimbawa parang nag-swimming ka. Sorry. Swimming ka. Pwede ka dito mag-stay. O, pwede ka rin matulog kay gabi kasi wala namang lamok dito eh. So, matatanaw mo talaga yung ganda ng kalikasan. Ang ganda ng SIROM Beach. Ito pala yung SIROM Beach. So, saan? Dito lang sa Pangasinan. Diba? So guys, so nandito na kami. So kailangan namin ayusin yung mga gamit at kunting pahinga. And then, let's get it on. So, dito na tayo sa SIROM. So guys, so makikita natin. So, napakaganda ng arrangement ng design ng resort na to. So, ito yung SIROM Beach Resort. So, makikita natin very parang antique yung mga gamit, no? So, napakasimple. Natin na may dalawa palang pool dito. Perfect sa mga magpa-party. So, ito yung SIROM. Simple lang. Gusto mo magpahinga. Gusto mo mag-unwind. Tahimik na lugar. Nandito lang sa SIROM. Ayan o. Ayan po mga kaibigan. Dito lang yan sa DASOL, Pangasinan. Tambobong Beach. I was not so happy being lonely, living without you. So I prayed so hard for your love. In my heart I needed you. Then I look up in the sky and I'm thinking, why,
are all the many changes in my life. After all the caring and the laughter, no one is like you. I am not a preacher with a sermon, I'm so in love. Ayun guys, dito tayo ngayon sa DASOL, Pangasinan, kung saan yung tinatawag nilang SIROM only in the Philippines. So sasakay sana kami ng bangka, kaso napaisip ako dahil Lamborghini, pero okay na yan kahit na may bangkang Lamborghini pala. Pero nung makita ko yung Barbie, wrong spelling, so nag-back out kami. Saka na lang. Hindi gising ka na ganito ang makikita mo. Wow. Nakakatanggal stress. Napakagandang tanawin. Guys, nandito tayo sa DASOL kung saan yung pinuntahan naming resort. So ayan, so yung sa makikita mo, mayroon tayong swimming pool dito. Pwede kang maligo doon sa dagat. So pwede ka rin sumakay ng bangka. So guys, ito yung nakikita ko kasi sa very curious kasi ako. Yung napapanood ko sa Facebook. So ayan, so as you can see, so ayan, yung dito kami matutulog ngayon. So ayun, kasama ko sila Doc Vanessa, Terbio, tsaka si Juby, tsaka si Semi, tsaka yung mother nila. So guys, so nagkaroon sila ng family reunion kasi bagong dating yung anak nila na si Juby Terbio galing Canada. Tsaka kung napapanood natin sa Balitang Amyanan, lagi sa Balitang Amyanan, sugi ng Balitang Amyanan yan si Doc Vanessa Terbio. Say hi, Doc. Ayun. Tapos si Sir. And ang kanilang pinakamamahal na... What's your name? Hello, Mark. Good morning. So, yun. Oras na para kumain ng breakfast. So, ito yung tira namin actually kagabi. So, hindi namin nagalaw yung kanin. Pinatabi ko yun para i-recook ng umaga. Ngayon, breakfast. Dito, yan. Tira namin kagabi. May mga nagda-dive na ng mga bantay. Si Mother. So, ito yung breakfast namin. Breakfast is ready. Bindog Joby. Ang ganda mo pala, Dok, ha? Pag bagong gising, ha?
Hello guys, nagkataon nandito yung may-ari. Yung tipong mai-inlove ka kung ako yung babae. So, kasi kamukha ni Alden Richard. Ayun. Hingi tayo ng kunting panayam kung ano yung pwede pang explore dito sa SIROM Beach. Ito lang yan sa DASOL, Pangasinan. Tayo natin. Ay sir, short interview lang. Okay. Actually guys, isa sa owner ng pinagmamalaki namin dito sa Pangasinan, SIROM. Ito ay matatagpuan dito lang sa Pangasinan, sa DASOL, Pangasinan. So, ilang kilometer from Dagupan, sir? I think it's I'm not sure, pero it's a 2-hour drive. 2-hour drive. 2 hours and 30 minutes, yes. Yeah, so, sir, bukod sa sa magandang tanawin, so ano yung pwede nyo pang mai-recommenda para at least kaya natin yung mga ibang Well, beach from here you can go to Alaminos. 1-hour drive lang siya. There's 100 islands. Yeah. And then we have Colibri here. It's a 30-minute outrigger boat ride. From here, meron kami mga tours dito sa Colibri Island, tapos meron din yung Crocodile Island. Ikot-ikot dito. Yo, so And then DASOL Beach Villas. yung Crocodile Island, dito palapit lang pala dito. Dito sir. yun, yeah. Actually yun lang, dun yun. Yeah. Okay. So, pwede rin pala yung pag nalimbawa na may mga bisita tayo, yung mga bangka dyan na naka-park, pwede rin silang sakyan sila papunta. Pwede rin, yes. So, Yeah. mga ilan po yung magagastos pagdating doon sa transportation ng bangka na? Meron kaming, we have tours here sa SIROM. Ayan siya. Ayan, 1,825. 2,500 good for 2 to 6 packs. Yes. We have a boat, may sariling boat ang SIROM. Yeah. Sariling boat ang SIROM. So, kailan na-establish tong SIROM, sir? 2018. 2018. Yes. So, matagal na pala, guys. So, Tagal na, 6 years Yeah. na. Yeah. So makikita nyo naman, so ang gandang tanawin talaga dito. So perfect doon sa mga gustong tahimik ang buhay. Yeah, mayroon kayong privacy talaga. Anyway sir, ano na yung pangalan nila sir? Francis. Si Sir Francis, sila yung isa sa may-ari ng SIROM Beach Resort. Yun. Thank you sir, thank you Alright, sa yeah. dalawang doktora ang kasama ko. So titignan namin, explore namin yung sa takas ng SIROM Beach. As you can see, very sexy doktora. True. So, ito yun. Ayun yung Paano mo, papapamusin. Ito yung chill room naman. Aha. Tsaka kasama din namin si Doktora Vanessa. Yeah. Wow, ganda rin dito ha. And with Sir Franz, one of owner of SIROM Beach. SIROM. Shelter. SIROM. Shelter. Pangasinan. SIROM lang tayo, SIROM. Shade, yes. Yun, SIROM. So ito pa yung maganda rito. So hindi lang So ito pa, mayroon pa palang packet to. It's a multi-purpose Yeah. area. Ginagawa ko lang sa So ito pa yung bar. inaayos po sa So ongoing naman yung operation nito. Ongoing yung niya. Ito guys, so ito yung trusted man of SIROM, Adrian Pereras. Hello. Hello guys. Sir, mostly yung very for blast na guest nyo, mga summer na siguro, ano? Summer tas holidays. Oo. Yun. Summer holidays weekends, mga ganyan. Oh. Like, how long is this vlog gonna be? Like 10 hours? It's a lot of material. It's a lot of footage.
guys, ayan po mga kaibigan, ang overview ng SIROM. Yan, ito yung mga kasikas. Okay, list na explore na namin, no? Yeah, I'll follow you. Yes, yes. And this is Dr. Judy. Hi. And this is Dr. Vanessa. Doctora, so how can you find the SIROM beach? Very nice, very relaxing. Ayun, isend mo sa akin yan. Yun, isend mo sa akin. Yeah, sure. Alright. Sige, sir. Okay. Alright. Hello guys, so natapos na naman yung dalawang araw na pag-i-stay natin dito sa SIROM Beach Resort. So kung saan matatagpuan dito lang sa Pangasinan yan. So napakagandang lugar. Ang beach na to, so tahimik. So akmang-akma sa lahat ng mga gustong tahimik na lugar. Sa mga perfect din sa mga couple. So yun, na-explore ko naman yung iba-ibang lugar dito sa sulok ng DASOL na to. So ang ganda-ganda. Pwede ko pala mong bumili ng isda na galing laot. So mura-mura lang yung mga isda na nabibili dito. So ayun, napanood din natin yung panayam natin na siya ang may-ari ng SIROM Beach Resort na to. And then so ayun, abangan na lang natin sa susunod na upload ko kung saang lugar natin i-explore ulit sa vlog ko. So hanggang dito na lang tayo mga kapsat, mga idol. So huwag na lang ninyong kalimutan mag-click at mag-subscribe. Pakiclick ang notification bell para maging updated kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload ko. So guys, so hanggang dito na lang tayo. So babalik na tayo ng Tagupan, Pangasinan. At babiyahe pa tayo ng malayo. So guys, salamat sa mga subscribe. Mag-comment below na rin kayo kung ano yung masasabi